see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Bahay na kami guys, and si Kuya, ayan, nauna siya dito sa bahay, kaya nakauna yung PS for Friday, so pwede sila maglaro. Sobrang init yan, and nakalimutan kong isampay yung rug. Naglaba ko ng rug bago kami umalis. Yeah. Change daw, yeah. Ito yung mga isasampay ko. Bago ko magsampay, i-public ko muna yung vlog ko. Hindi ko pa siya na-public. Sampay ko na yung mga rugs. Tapos mamaya maglalaba ulit ako pagdating ni Sak. Hintayin ko siya para malabang ko yung uniform niya. And si Jan, ayun. Na-prepare niya na yung car niya para bukas. Mainit ngayon pero bukas ang pangit ng weather. Oh, sinara niya na yung shed. Lininis niya yung bagong sapatos ni Kuya kasi ginamit yun ni Kuya dito sa bay. What are you doing, hon? Not much. Tired? You're tired? Look at that! Mas may sugat siya. Oh, init. Sun. I know, it's too hot. Going in, hon. I'm gonna cook spring rolls. I-partner ko dun sa pancit beer na tira. Humihingi pala si ano. Eto pala, nagpapainit na rin ako ng tubig. Ay, tubig. Oil. Magprito ka ng tubig. Hindi yan maluluto. Pinatay ko muna siya kasi maglalaba ako kasi dito na si Saksak. Take off your uniform. Yeah. Come on. Come on. Because I'm gonna wash. Come on. So, nandito na lahat ng labahan. Patuloy ko na yung aking Fire. favorite song yan ngayon ni Holly. At saka yung kay Pink, yung ano, yung kinakanta ni Pink, saka ng anak ni Pink, gustong-gusto rin yun ni Holly. So yes, papatuloy natin yung pagluto ng spring rolls. Eh, tingnan nyo na yung aking parsley. Tumagal din siya sa akin na, in fairness sa kanya. Oh, luto na tayo. Guys, parang nahack ako sa ano, nahack yung aking Instagram kasi yung Instagram ko hindi ko na mahanap yung ChonaAndMyKids. Nandito na lang ay Holly Momstep tsaka Holly. And then yung Chona's Kitchen ko din, wala na rin. Tapos hindi ko na ma-search yung ChonaAndMyKids. It's not longer daw na username. Tapos nakita ko siya nung nag-login ako kay Holly. Nakita ko iba na yung pangalan. Ito nang nakalagay and tiningnan ko, pinicturean ko. Ayan guys, pinicturean ko siya. Iba na yung pangalan niya. O, ayan na. Hindi na ako makalagin dyan kasi hindi ko naman alam kung paano. Ayan yung mga ano ko. Oh. Paano kaya to? And hindi yan yung aking ano. Hindi yan yung aking linagay. Hindi yan personal vlog. Ano yan? Iba yung linagay ko dyan. Nakalimutan ko pero hindi yan. Paano kaya to? Kasi kakapost ko lang kay Kuya, oh. Kakapost ko lang. Tapos later, nung pag-check ko, hindi na ako makalogin. Sorry, guys. Naiyak na lang ako kasi wala. Hindi ko na hindi ko na mababawi yung Instagram ko. Instagram ko kasi yung isa kong phone. Sira na to. Hindi, nandito lahat ng ano ko, page. Lahat ng mga members namin ng mga bata. Tapos, nasa Instagram. So, okay lang sa akin kasi nga nasa Instagram ko kahit na hindi na ito nag-work. Pero ngayon, sa Instagram ko nakakabos. May Instagram ko. Mom, what happened? My Instagram. It's gone. Someone using it. Hi guys. Pasensya nyo na. The next day na to pero ang damit ko yung pa rin. Hi guys. Hello. Mukha. Pasensya nyo yung itsura ko ha. Ano na.
2:15 na ng madaling araw, March 14. Siguro, alam niyo naman siguro yung nangyari sa akin na nahack yung Instagram ko. Nakita niyo na yun sa IG story ng mga girls. Smile Lyra, Just Cathy, and then Simply Race and Neil. Thank you girls dahil nag-post kayo na nahack ako, at least malaman ng mga followers ko na yun yung nangyari na nahack ako, kasi maraming nagme-message sa community din, and doon sa Instagram ni Holly meron ding nagme-message na masaya siya o sila, kasi ilan din yung nag-message sa akin na buti raw na nahack ako. Hindi ko alam kung anong klase silang tao. At naging masaya sila na nahack ako, kasi ako siguro hindi ko yan i-wish kahit kanino. Kahit siguro sa kagalit kong tao, hindi ko yan i-wish, kasi ayokong maranasan. Akala ko tapos na kong umiyak. Bakit ako iyak ng iyak? Sabi ko okay na ako eh. Hindi ko yan i-wish sa inyo na mangyari. Kasi ayoko maranasan nyo yung naranasan ko nung moment na yun na alam kong nahack na ako. Yung alam mo yun, yung alam mong nahack ka pero hindi ka nakakapaniwala na wala na yung Instagram sa'yo, hindi mo na siya hawak. Kaya kung naging masaya man kayo na nawala yun, bahala kayo. Kung yun ang ikakasaya nyo. Pero sobrang salamat naman ako doon sa mga tao talagang sobrang nagsusuporta din sa akin na nire-report nila yung hacker. Yung hacker guys is from, sabi nila, taga Turkey. Hi guys! Today is Friday, March 19, and nakaayos pala ako guys kasi alis kami, punta kami ng Adelaide. Kasi diba, Saturday may golf lesson si Kuya, and also birthday din ni Kat sa Sunday. So, yeah, kaya sasama ako sa kanila. Usually, hindi na ako sumasama kasi, ano ba? Hi, Han. Kasi, ano tawag nun? Para ba matapos ko yung mga late vlogs ko. Pero birthday ni Kat, so sasama ako. And, yeah, so maraming nag-message sa inyo na gumawa ko ng video about dun sa nangyari nung nahack ako nung Friday. So, it's been a week since nahack yung ChonaAndMyKids na Instagram. Instagram po yung nahack sa akin. So, maraming nagme-message sa inyo na gumawa ako. Try ko naman na gumawa ng video nung March 13 or March 14 na madaling araw. Pero hindi ko kinaya kasi iyak lang ako ng iyak. So, hindi niyo ako maiintindihan. Pag nagsasalita ko, bumubuhos lang talaga yung luha ko. So, hindi ko yun natapos. So, ngayon, okay na ako. It's been a week. And, yeah, I'm alright na guys. Salamat sa inyo kasi maraming nagme-message sa inyo na pinapalakas ang loob ko. Thank you sa inyo kasi nakakatulong din yun. And, thank you din sa mga Inday, kila Race, Kat, and Smile Lyra kasi tinatawagan din nila ako. Kasi nung nangyari yun, Friday yun nangyari, nagpa-vlog kasi ako noon. Kasi may inter-school si Kuya. So, nagpa-vlog ako noon. Then, pag-uwi namin, sabi ko may naiwan akong nilaban sa washing machine. Kasi nga, maaga yung ni Kuya, yung inter-school niya. So, hindi ko na siya nasampay. So, ang ginawa ko, nag-post muna ako sa Instagram. Nag-post muna ako sa Instagram yung picture ni Kuya tsaka ni Holly. And then, nilapag ko dito, or chinarge ko ata yung phone. Tapos, kinuha ko na yung nilabhang kong naiwan sa washing machine. Lumabas ako, nagsampay ako. Then, pumunta ako kay Jan kasi si Jan nasa car. Nagkwentuhan kami saglit. Then, pumasok ulit ako. Pumunta ako sa garage dito, sa maliit. Kumuha ako ng spring rolls kasi sobrang gutom na ako. Kasi magluto muna ako ng spring rolls. Tapos, meron pa akong tirang, pansit. So, sabi ko na lang yung dinner ko. Tapos, sila mag-order na lang sila sa pub. So, nagprito ako yung spring rolls. Mga ilang pa lang yung naprito ko. Kinuha ko yung phone.
pagkuha ko ng phone, punta ako sa Instagram. Pagpunta ko sa Instagram, hindi na ako maka-login. Naka-log out na ako. And then, tinype ko yung username ko, tapos password. Ang sinabi, in-screenshot ko nga. Kasi sabi sa akin, we cannot find an account with ChonaAndMyKids. So, sabi ko, parang balik ako. Sabi ko, anong ibig mong sabihin? Hindi ako nag-log out. Kasi hindi talaga ako nag-log out sa Instagram. Makakapag-log out lang, hindi nga log out. Makakapag-log in ulit ako sa ChonaAndMyKids pag gumamit ako ng bagong device, which is yung kinuha ko to, yung bago na siya. So, linagay ko dito. So, nakapag-sign ako. Pero log out, never ako nagla-log out. So, mayroon kasi akong 3 accounts. ChonaAndMyKids, Holly Mom Style, Chona's Kitchen, and Holly. 4 pala. So, yun yung account. So, pinipress ko lang yung picture doon kung saan ako magla-login. So, press ko yung Chona. Yun ang sinabi na we cannot find your username or your account. So, ginawa ko, pumunta ko sa isang Instagram ko na Holly Mom Style or kay Holly. Pag-check ko, nag-search ako ng ChonaAndMyKids. Wala. Cannot be found yung username. So, lumabas ako, pumunta ako kay Jan. Sabi ko, Han, can you search my name on your Instagram? Tapos sabi niya, no, I cannot see. Sabi ko, Sabi ko, what's going on? Tapos pasok ako dito. So, nag-check ako. Tapos, nag-check ako kung may verification. Kasi may verification naman, pag nagla-login ako sa isang device o alin man na gamit ko, nagte-text, mayroong nagme-message sa phone ko or sa messenger ko na, may code. So, unusual na walang ganun sa ChonaAndMyKids that day. Wala talaga. Hindi na ako maka-sign in. Tapos, tinatry kong i-change ang password. Hindi nga maka-change ang password kasi yung pangalan daw na yun, walang account. So, hindi ako makakapag-change ang password. So, pumunta ako sa email. Tapos, si Jan pumasok. Hindi pa pala pumasok. Lumabas ulit pala ako. Kasi nung sinearch ko ulit. Sabi ko, imposibleng wala na yung wala akong account. Sabi ko, sinearch ko, tapos pag-search ko, iba na yung pangalan. So, ilagay ko dito yung, nung pag-search ko, kung makita ko pa, kung maalala ko, ilagay ko yung pag-search ko, iba na yung pangalan. So, lumabas ulit ako. Paglabas kasi ko, Han, help, come here. Sabi ko, I found my account, but someone using it. So, what do you mean, someone using it? Sabi ko, I don't know, someone using it. I couldn't sign in on my username. Sabi niya, what do you mean? So, pumasok na kaming pareho dito. Sabi ko, you need to help me. Sabi ni Jan, what help? I don't know what's going on. Sabi niya. So, walang alam yan si Jan. So, ang ginawa ko, kinuha ko yung iPad. Kinuha ko to. Punta kami sa kasi ito, ginagamit ko tong, sa Instagram. Para mahanap ko yung pangalan ko. Pero nakita ko na yung pangalan ko. Pero iba na yung pangalan. Hindi na ChonaAndMyKids. Pero yung mga pictures, ako, nandun. So, tinignan ko sa email ko, wala akong natanggap ni email. And then, ang nangyari, maraming email na pumapasok, puro sa Chona's Kitchen na ibang lingwahe, na nabasa ko lang Chona's Kitchen, tapos, di ba pa nag-change ka, pag hindi ikaw yun, magbe-verify ka. Tapos, meron doon na email na Yahoo, na parang, iba kasi yung lingwahe, pero yung parang, kasi nakaka-receive din naman ako nun, pag English ba, kung ako nag-change ako ng email, doon sa kung hindi ikaw yun, i-verify mo, di ba? Yun, hindi ko yung pinipindot kasi hindi ako nag-change ng email na yung email ko daw sa Chona's Kitchen, change ko sa Yahoo. So, parang sabi ko, hindi ko yung ginalaw kasi iba yung lingwahe. Nabasa ko lang Chona's Kitchen. So, maraming email. Nung time din na yun, nung nahack yung ChonaAndMyKids, maraming pumapasok na email sa Chona's Kitchen na kung ano-ano. Tapos iba yung language. Tapos later on, may nakita si Jen na kung hindi ako, parang hindi ba, kung may nagsasign in daw sa Chona's Kitchen, kung hindi ako, parang verify your parang pinindot yun ni Jan. Tapos pag pinindot doon ni Jan, pinalagay yung username ko, password, tapos yun, naka-login ako sa na-save ko ba yung Chona's Kitchen. So, both na ChonaAndMyKids and Chona's Kitchen, parehong parang tinatry na i-hack. Pero yung kasi, yung hindi ko alam doon sa ChonaAndMyKids kung anong oras niya ako trinay na, nung kinuha niya yung account ko kasi,
Siguro, pero wala akong nga na-receive na message. Wala akong na-receive guys na message. And wala rin akong pinindot na link na wala akong, ang gulo-gulo nung araw na yun. Hindi ko na alam yung nangyayari. Basta ang hinahanap ko, ChonaAndMyKids. Tapos si Jan naman, nandun siya sa iPad. Tapos pinasignin niya ako sa Chona's Kitchen. Kasi yun nga, parang tinatry din siyang i-hack. Kasi nag-change daw ako sa Yahoo na emails. Hindi ako nag-change sa Chona's Kitchen na Yahoo. Kasi puro Gmail yung account ko. So, nung paglagin ko dito, hindi ko alam kung anong oras ako na-hack dito. Kasi naka-log out na ako Naka-log out na ako. Yung sa Chona's Kitchen, nakita ko agad. Kasi mayroong nagpa-pop up na mga emails. Pero sa Chona's Kitchen, wala talaga ako nakitang emails. Wala talaga kahit isa. And chine-check ko hanggang ngayon, wala akong nakikita. So, hindi ko alam kung anong nangyari. So, yeah. So, nung na-realize ko na-hack na ako, umiyak na lang, nag-breakdown lang, nakita nyo na yun. Umiyak na lang talaga ako ng umiyak noon. Tapos si Jan sabi yung takot ko noon, aside sa na-hack ako, sa hacker, takot din ako. And takot din ako kay Jan kung anong sasabihin niya. Kasi alam yun naman siya, very, diba, private. So, yun ang, yung, kung anong sasabihin niya sa akin. So, iba-iba yung, iba-iba yung nararamdaman ko noon. Pero, kabaliktaran yung iniisip ko kay Jan. Sobrang sinuporta niya ako nung time na yun. Hinayaan niya lang ako umiyak. Sabi niya, it's alright, Han. Just move forward. Don't be stressed. Kasi nangyari na. Wala ka nang magagawa. Nag-report na tayo. Re-report mo na. Pero wala. Wala talaga ako narinig sa Instagram, guys. Ilang beses na ako nag-report hanggang ngayon. Wala pa rin ako na nare-receive na message or email or wala. Ilang beses ako nag-report na na-hack. Wala pa rin hanggang ngayon. So, wala. So, sabi nun, kaya sabi ni Jan sa akin, just move forward. Just don't be stressed. Tapos, sinayan nyo lang umiyak. Tapos, sinasabi ko sa kanya na, sabi ko, madali lang sabihin sa'yo kasi hindi kayo. Kasi, ilang taon yun? 2013, background lang doon sa ChonaAndMyKids na account. Yung ChonaAndMyKids na account, hindi talaga yun ang hindi talaga yun ang original doon. Ang original doon is, yung business ko, parang linagay ko na lang doon ang ChonaAndMyKids kasi nagkaroon ako ng YouTube. So, parang sinabay ko na lang siya doon. Kasi nung 2012 o 2013, basta 3 years din ata akong nagbi-business noon. Sumasali ako sa market dito sa pumupunta kami kung saan-saan na lugar pag summer, pag available si Jan, nagjo-join ako. Kasi every summer lang naman yun. So, kung nag-scroll down kayo doon sa old Instagram ko, makikita nyo yung mga tinitinda ko doon. Meron ako mga swimwears, scarf, and sandals. So, yun ang tinitinda ko nun. Tapos, na-stop yun kasi nag-take din akong course before. And then, after nun, nabuntis na ako kay Holly. So, hindi na ako bumalik sa pagtitinda. And then, later on, nag-YouTube na ako. So, yun yung background doon sa Instagram. Kaya, yung Instagram account na yun, yung email nun is yung sa business ko. So, hindi sa ChonaAndMyKids na YouTube. So, iba rin ang email niya. Pero, wala ako yung, yung code na sinasabi nyo na maraming nagsabi na dapat ako na yung two-factor authentication, wala ako. Pero ngayon, na ako guys, lahat ng account meron na sa, yung kay Holly, yung Chona's Kitchen, tsaka yung Holly Mom Style, meron na sila, sinet ko na yung two-factor authentication. And, yun, so, nung nangyari yun, di ba nangyari siya March 13, nung March 12, hindi ako natulog pala doon sa kwarto namin kasi si Jan aalis siya. So, ayaw ko naman marinig niya na umiiyak pa rin ako. So, aalis sila ng Saturday kasi punta sila ng Adelaide kasi sa golf lesson ni Kuya. And then, golf competition ni Kuya nung Sunday noon. Nung last week, si Jan, ginising niya lang pag-alis. Tapos, nung ginising niya ako kasi alis na sila, diba? Sobrang, si Jan nung time na yun, yung parang lagi niya akong tinatawagan. Hindi siya ganun. Pag tumatawag lang si Jan sa akin, pag nakarating na sila, tapos mag-good night na sila sa akin pag nasa Adelaide sila, o kakausapin yung mga bata. Pero nung time na yun, nung Saturday, Friday ako na-hack, diba? Nung Saturday, kahit nagde-drive siya, kinakausap niya ako. Parang, inaano niya ako, kasi nakita niya talaga na parang gumuho yung hindi parang sa iba, kasi ilang taon yung memories doon. Alam mo yun, yung mga
mga memories namin nawala, yung mga IG story ko na hindi ko nalagay sa highlights, nawala na yun. Tapos gino-joke niya pa ako yung time na yun na pinapatawa niya ba ako na sabi ko yung mga kanta-kanta yun ng mga bata nawala na. Sabi ko during nag-road trip tayo na kumakanta kayo ni Holly, ang bata lit-lit pa ni Holly no, nagda-drums siya. Sabi ko nawala. Tapos sabi niya sa akin, I can still sing with the kids when we go to Adelaide, you can still video mo. Ko ganun siya. Sabi ko, parang inaano niya lang ako, yung parang pinapaano niya lang ako ba, pinapa-relax. Tapos sabi ko, hindi mo talaga ako maintindihan ha, sabi niya na, yeah, I know. Tapos hinayaan niya lang ako umiyak. So, iyak lang ako iyak. So, anyway, nung Friday yun, hindi ako natulog sa kwarto. Sa kwarto ako ng boys natulog. And dun lang ako, umiiyak lang ako. Tapos, nung Saturday, umalis si Jan. Pag alis ni Jan, nagising, bumangon siguro ako mga 10, gumagawa na ako ng another Instagram. So, mayroon akong bagong Instagram. Para maalis ko na ba yung isa. Para makalimutan ko sa Instagram. So, 12 ako na-hack, 13 gumawa agad ako. Para sabi ko, hindi ko na siya isipin kasi wala na akong magagawa. Na-hack na yun eh. So, hindi ko alam kung marirecover ko kasi wala naman ako naririnig. So, ginawa ko, nag-ano na lang ako, kinuha ko yung mga mga external hard drives. Kinuha ko to and then chinek ko yung mga pictures, kung ano ba yung naalala ko, kung anong meron pictures akong nandoon sa na-hack kong account. Kasi mayroon ng mga picture nung maliliit pa sila kuya, nagtitinda ako, kasama ko si Sak, nasa bouncer pa siya. So, hinanap ko dyan. So, luckily naman, nahanap ko yung iba. So, yung ginawa ko. So, sa bagong Instagram ko, ang makikita nyo doon ay mayroong mga videos ng mga maliliit pa sila kuya, sila sa, kasi hindi nyo pa yan nakita, diba? So, yun ang ginawa ko. Tapos, para hindi ko na siya maisip. So, yun ang ginawa ko. And habang ginagawa ko yung bagong Instagram, sabi ko, it's been 9 years, kung ilang taon na si kuya, kung kailan ko sila nilagay sa external hard drive, never ko na silang nakita, kasi hindi ko naman binubuksan na. So, nung time na, nung March 13, nakita ko yung si kuya, ang liit-liit pa. So, parang nabisi ako, tapos na-enjoy ko maglagay ng mga pictures sa bago kong Instagram. So, yun ang mga linalagay ko. Photos, videos, so nag-edit ako. Tapos, nung pregnancy ko, mga pictures. So, yun ang linagay ko dito sa bago kong Instagram. And tinitingnan ko pa rin kung ano, kasi yung old phone ko, alam nyo naman yung old phone ko, diba, nasira na siya. So, kung anong meron akong picture doon, hindi ko na siya ma-retrieve kasi sira na siya. And then yung iCloud ko, full na rin siya. So, wala siya sa iCloud kasi full memory na yung iCloud ko. Kaya yung aking phone, eto ba, hindi ko na na-save. Yung meron ako sa Bali, hindi ko na siya kasi sira na siya. Hindi ko alam pag pinaayos ko, siguro po hindi ko din alam kung papaayusin ko pa siya. So anyway, so naghanap ako ng mga picture, linagay ko siya dito, and sobrang saya ko nung 13, kasi 12, diba? Sobrang saya ko nung ginagawa ko yung Instagram ko. Kasi nga, yun nga, si Sak, ang cute-cute. Si Kuya, ang cute niya na, ang baby pa. Tapos si Jan, mayroon si Jan doon na video na sila ni TJ, na sobrang liit ma rin TJ. Ilang weeks pa lang si TJ. So, yan, makikita nyo yan dito sa bago kong Instagram. I-leave ko yung Instagram account ko sa description box. Chona and my Kids AU. So, hindi na Chona and my kids, guys, ha? Kundi Chona and my kids AU. Australia stands for Australian AU. So, yun, ginawa ko to. And, yung hacker kasi, in-off niya yung mga photos ko. So, hindi ko siya makikita na. Nung 12 kasi, nakikita ko pa. Pero yung isip ko noon, iba eh. Chini-change ko yung mga password ko sa Gmail. Pinalitan na namin para, diba, ma-secure. So, pinalitan namin lahat. So, yun ang ginawa ko nung 12. Pinalitan lahat ng password sa Instagram, sa email. So, yun. And then, nung 13, gumagawa na ako ng account. So, sobrang binisik ko yung sarili ko. Kasi nga, sabi ni Jan, move forward, not backwards. Kasi hindi mo na yun mababalikan. Kundi, anong mangyayari sa'yo? Iiyak ka na lang. It's alright to cry, pero wag ko daw dibdibin. So, yun, sobrang nakatulong si Jan sa akin nung time na yun. And then, yung mga kaibigan ko, sila Smilara, Kathy, and Race, pinost din nila sa Instagram na nahack ako. Thank you, girls. And si Neil din, tinulungan niya ako na
Huwag nang i-link yung FB ko doon. Kasi nakalink pa siya guys. Kasi yung hacker pala, nagpapanggap siya na ako. Tapos, nag-post siya na picture namin ni Papa. Father's Day yun. Tapos, napunta dun sa Facebook page ko. Tapos, taranta pa ako. Hindi talaga ako guys sa wala akong alam sa mga paano ko siya i-disconnect yung Instagram. So, tapos, ang gulo-gulo pa lang, ko nung iisip ko. Tapos yun, nag-FaceTime kami ni Kat, ni Neil. Tapos yun, tinuruan nila ako kung saan ko i-disactivate o para hindi na ma-connect yung Instagram ko sa Facebook ko. Pero yung Facebook ko din nung 12 na yon, nung March 12, binago ko yung password. So, yun. Pero nung nag-post yung lalaki ulit, yung nang-hacker, nag-link ulit kahit na-disconnect. Tapos sabi ko, ano nangyari? Tapos sabi ko, disconnect na namin yun. Tapos sabi ni Kat, oo nga, na-disconnect na natin yun. So, chinek ko ulit siya. So, ginawa ko ulit, dinisconnect ko ulit. Tapos yun, na-disconnect na siya totally. So, hindi na siya hindi na nagli-link yung Instagram na old Instagram ko dun sa Facebook ko. So, anyways, ano ba tayo? So, yun, ginawa ko to. Marami kayong makikita pictures dito ng mga bata, nung maliliit pa, ilang days old pa lang sila. And ako, yung transformation ko nung buntis ako kay Sak, makikita nyo dito. So, nabisi ako. Tapos, nung 13 ko siya ginagawa, 12 ako na 13 ko siya ginagawa. So, ginabi na ako hanggang nag-8. Tapos, si Jan, tapos, yung mga girls and boys, may dinner din sila sa, tinawagan ako ni Jan, may dinner daw sila sa TGIF, sa Fridays, sa Adelaide. Tapos, yung mga girls, sila, tumawag din siya noon sa akin. Yun nga, alis din daw sila. So, naggagawa ako ng Instagram. Tapos, eto, naka-on to. Tapos, yung aking iPad, naka-on din siya sa Holy Mom Style. Tapos, All Things Holy. Kasi, tinatrack ko yung hacker. Kasi, yung hacker, ino-on-off niya yung aking mga photos, tapos mga subscribers, ino-on-off niya. So, hindi ko alam kung kailan siya ulit. So, binabantayan ko siya kasi wini-wish ko na sana i-on niya ulit yung mga photos para may screenshot ko at saka ma-record ko ba. So, yun talagang wini-wish ko. So, habang naghahalukat ako ng mga pictures sa mga external hard drive, tamang-tama, around 8 o'clock, past 8 o'clock ng gabi nung 13, pinablik ulit ng hacker yung mga photos ko. So, ang ginawa ko, mga 4 to 5 hours yata ako. Record ko, nag-screenshot ako, record ko lahat, record ko yung mga, kung anong meron ko doon sa Instagram. Kasi gusto ko pang i-post yung mga photos ko or yung mga videos ko, kung kaya ko pa silang mailagay dito sa bago kong Instagram. Gusto ko ulit silang ilagay para at least, alam mo yun, nawala man yung original ng aking pagpo-post doon. At least meron pa rin akong copy na kung ano bang mga pinost ko. Siyempre na hindi na siya tulad nung dati. Siyempre hindi siya magiging katulad ng dati kasi nung pinost ko yung videos or yung photos na yon, yung feeling ko ay iba nung may sinusulat ako doon. Hindi na siyempre ganun. Pero dahil na video ko naman, na record ko, siguro type ko na lang kung ano yung sinabi ko doon sa photos na yon para at least, alam mo yun, maalala ko pa rin kahit iba na yung date. Alam mo yun, iba na yung date kasi ilang years din yung mga photos doon, ilang years ko na nalagyan ng ano man feelings ko. So, iba na siya. So, siguro ilalagay ko na lang yung date kung kailan ko siya sinulat or kailan ko siya pinost. Tapos, dalawang dates yung makikita nyo. Yung pinost ko recently, tapos kung kailan ko siya pinost. So, para maalala ko yung date pa rin ng mga photos and video kung kailan ko ginawa yung videos tsaka yung photos. So, yun yung mangyayari. Parang gulo-gulo ko, no? Pasensya nyo, kayo na lang mag-intindi sa akin. So, yun ang ginawa ko. Pero ngayon, okay na ako. Hindi na ako umiiyak. Naka-move on na ako. And sobrang laking tulong ng mga kaibigan ko. Cathy, Race, and Lai. And si John, sobra yung support niya. Sabi niya pa sa akin, just make a video, tell them that you've been hacked. So, yun ang yun talagang sinabi niya sa akin. And then sabi niya pa,
for sure your followers will still follow you. You only lost all your photos, but for sure you still have it on your hard drive. Sabi niya sa akin. So, yun talaga sinabi niya sa akin. Yung totally iba yung in-expect ko na ako papagalitan niya ako. Pero hindi niya ako pinagalitan. Kasi alam ni Jan na parang, ano ko na, kasama ko na sa buhay ko yung Instagram kasi noon, alam niyo ba, pinapagalitan niya ako pag siniserve ko yung pagkain niya na malamig kasi nag-i-Instagram pa ako. Ngayon, naghihintay na lang siya dyan kung kailan ko ibibigay sa kanya yung food. Pero mainit ko siniserve sa kanya kasi hinuhuli ko sa kanya ilagay sa plate bago ko ibigay sa kanya kasi alam ko malamig na siya darating kasi yung mga bata. So, inuuna ko na yung mga bata muna. Tapos, sa kanya yung huli. Para pag na-Instagram ako, mabilisan lang, ibibigay ko sa kanya. Mainit pa. Kasi, noon nagagalit talaga siya. Gutom na raw sila. Pero ang ginagawa is, kasi, parang wala. Yun ang, parang masaya akong ginagawa yun. And then, inintindi niya na lang ako na, eto na talaga ang, ng asawa ko. So, sinuportahan niya na ako, guys. Kaya, thank you. So, yun, guys. Yun lang. Ang haba ng video na to. And, please, i-block nyo na yung Chona and my kids. Chona and my kids, i-block nyo na po kasi si Hacker ang may hawak nun. And, ngayon, yung bago kong Instagram is Chona and my kids AU. AU, Australia. AU. So, yun ang ating bagong Instagram. And, pasensya nyo kasi magpo-post ako siguro sa isang araw 10 or more than 10 kasi hindi ko pa na-edit yung mga na-record ko kasi nag-focus ako dun sa mga pictures ng mga bata, yung mga ganap namin noon. So, yun ang makikita nyo ngayon sa bagong Instagram, sa Chona and my kids. Yun guys, maraming salamat sa mga tao na sobrang nag-support sa akin nung time na nasa lowest ako ng, alam niyo yun, pinalakas niyo ako, pinatibay niyo ako, thank you, as in, sobra yung mga prayers na sinasabi niyo sa akin, thank you, maraming salamat, dahil hindi niyo ako pinabayaan, pero mag-alala, sobrang okay na ako, okay, mas laging okay ako, lalo nung na-record ko yung mga videos, tsaka pictures ng mga bata doon sa old Instagram ko, so, I'm very okay now, guys. So, don't worry. I'm good. I'm happy again. And I'm starting over again sa bago kong Instagram. So, yeah, marami kayong makikita ang bagong photos ng mga bata na hindi nyo pa nakita sa vlog, sa mga Instagram, so hindi nyo pa yun nakita sa Instagram, yung mga pictures ng mga bata. So, yun guys. So, thank you. Ang haba nito. Pasensya nyo na. And, yeah, thank you guys. See you sa Adelaide. Pero sa akin, hindi nyo pa makikita kasi late naman itong vlog ko. So, yun. So, thank you. I love you guys. Bye. Sabihin sa inyo, nung March 14, nung nag-post ako sa YouTube community na nahack ako, si Hacker, ginamit niya yung hinak niyang account ko. Nag-IG story siya na sinasabi niya na binalik niya na raw yung account ko sa akin. Tapos, nakiusap daw ako sa inyo na i-follow nyo siya kasi mabait siyang tao kasi binalik niya sa akin. Hindi pa ako yun. Siya po yun. Nagpapanggap siya. Minessage niya ako nung March 14 na sabi niya, I want to return your account to you. Can you call me on WhatsApp? Pero hindi ko siya binasa. Yung nakita ko lang ba kung ano, yun lang ang nababasa ko. So, hindi ko pa alam kung ano pang sinabi niya. Basta sabi niya, tawagan ko raw siya sa WhatsApp. Pero hindi ko lang nga siya ini-entertain. Hindi ko siya i-entertain in the future. Kasi tanggap ko na nahack niya ako. And kaya nga, diba, March 12 nahack niya ako. March 13, gumawa agad ako ng bagong Instagram para makamove on na ako. And then, nung March 14, meron naman na nag-message sa akin na hindi ko siya clinic, kung ano lang nakikita ko sa screen, ang sabi niya man nito, iba naman yung pangalan, sabi niya, I will refund your account to you. I talked to the person who stole your account. O, diba? So, maraming yun, dalawa naman lang sila. Dalawang nagme-message sa akin yung Hacker, tapos etong isa na nakausap niya si Hacker. So, yun, hindi ko sila ini-entertain kasi tanggap ko na nga na nahack kasi si Instagram. Hindi naman ako tinutulungan na ma-recover yun. So, yeah, tanggap ko na nawala. Kaya, meron tayong bagong Instagram. Yun nga, ChonaAndMyKids AU. Meron po siyang AU sa dulo. And please, i-block and report nyo yung ChonaAndMyKids, yung nahack na account ko. And eto yung bago natin, ChonaAndMyKids AU. Please, i-follow nyo ulit ako sa Instagram. And ililive ko yung link down the description box. And yun, so sana follow nyo ako guys.
And also, yung mga taong nag-message sa akin, maraming salamat sa mga ganda niyong sinabi. And doon sa, ilan lang naman sila yung masaya na nawala yung Instagram ko. Bahala na sila. At least, alam ko mas marami kayong sa akin, nag-message na magaganda na pinapatibay niyo yung loob ko. And yes, I'm good. And masaya na ulit ako. Huwag na kayong mag-alala sa akin. I'm good na, guys. Everyday vlog na ulit tayo. Pero, baka maliit lang yung vlog ko ngayong Friday or Saturday kasi magbabiyahe kami. So yun guys, thank you again. Please don't forget to follow my new Instagram, ChonaAndMyKids AU. Link down the description box. See you again guys sa my Instagram ko. Thank you sa mga IG story ko. Bye! Thank you! Paradise, tell me who you see, 'cause I think I do.